Si Levi pala kakanta ng susunod na kansyon. So this next song is a original by Gawai, played by Nabla. Written by Gawai, original by Nabla. This is called Mainit na Pilipino. Ini maksud karanta Bicol song. It's called Suway. Suway for which means hiwalay. Okay. Para sa inyo, boss. Take two.
Thank you! Salamat pa niyo. Ay, magkano ng buwan. Sunod na kanta, title ka na ngayon yung demonyo para sa mga demonyo ng ayos. Sige boss. Laban na sige boss.